Hello mga nang, welcome back! Nandito na naman kayo sa aking putyo-putyo walang kawawaang channel! So yes na yes mga neng, yan. Nandito kami ngayon sa... yan. Nandito kami ngayon sa may Grey Sands Beach and Resort. So ngayon, yan. Say hi to my vlog! Yan. So, yan. Sinicelebrate namin yung birthday ni Mama. So today is February and this is in San Fabian, Pangasinan. So, itong nakita ko na place to stay, ayan, may mga cabin siya, yan. Yan. So, yung nakita ko na place na pagsa-celebrate namin ay yan, bukod sa may pool na siya dito, ayan. Pool and slide, ayan. Tapos, nandun na yung dagat. Pag tumawid ka doon, nandun na yung dagat. So, very affordable yung mga prices nila. Tapos free na rin yung mga yan. Free na rin yung cottage nila, ganyan. Tapos nag-ano ko ng room kasi wala lang. Gusto ko sana na parang matulog. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung itsura ng room doon. So nasa second floor yun doon. Somewhere over there. So yan. Ito yung mga room dito sa baba. Yung kinuha ko lang kasi ay standard. So yan. Pakita ko sa inyo yung itsura. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat sa pakit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala nang sa ice cream. Tulog ka daw muna para may energy ka bukas. Uy. Lulunurin ka daw bukas. Tulog na. So, mga neng, ito po yung magsaswimming. Bagsak na bagsak. Ay, sorry. Hindi na yung mag-swimming. Goggles. Yan, swimming. Yung magsa-swimming. Goggles. Ano na, bes? Ha? Ano na, bes? Bihis na kaming lahat, bes. Alas 6 na. Uy, mauunahan tayo sa swimming pool. Bihis na sila, Chris Jake. Ikaw na lang, bes. Go, Joycey. Yes. Joycey lang malakas. Salamat sa pa-adobo, Joycey. Salamat sa spaghetti. Oh my God! Joycey is the key to success. Dan. Happy birthday to you. Dan. Happy birthday to you. Dan. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Rebby. Yay! Happy birthday, Rebby. Panalo. Uy, panalo.
pang padyak? Yung pang marunong ko. Yung kickboard? Nandun sa ano natin? Tara, kunin natin. Ah, sige, kunin natin. Ah, sige. Huwag tatakbo ha. Huwag tatakbo. Babalik. Hindi ka ba naiinitan? Huwag tatakbo nga eh. Takbo naman yan eh. Dahan-dahan lang. Wala kang tsinelas. O, dahan-dahan. Lakad lang. Ayan. So, mga neng, mag-check out na kami. So, ito yung Grayson. So, yan. Kung nakikita niyo yan. So, nandiyan yung mga rooms. Tapos, after niya, nandun na yung pool. Tapos, yan. Sa tapat ng Grayson, nandiyan na yung dagat. So, pwede kayong gumora beds dyan para mag-swimming. Yan. So, ito. Kailan niyo pa ba ako? Parang mas gusto ko yung gantong kulay. Tignan niyo, oh. Neneng na naman ako. So, yun na nga. Ayan. Asan na yung mga kasama ko? Nawala na sila. So, yan. Yung mga pagganyan pa sila dito sa lobby nila. Yan. Yun ay gayod mo. Sinong kumayod? Saan? Sa puno ko doon. Ah, talaga? Ito yun? Dito sa lamin. Ayun, oh. Oh, grabe. Ang haba. So, ito nga po pala mga ning yung naikayod ko kagabi. So, ang pangit na niya mga ning. Ayan. That's so sad. Nakakalungkot, Joyce. Naiyak ka, Joyce. Single, walang kadate sa 14. Mahal pagka single, mahal pagka single.